Ayan niya. Umbya ka ito, bagay kaway ano yung mga tawakas miyatay malugay na. Amin ibuhan taon na limabay. Ngani ni bang isyu. Buhiun ko. Dahil hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inapi nila isyu, Sam, anak sin Nabil Lanu. Sam, anak sin Nabil Lanu. Hawak to yato, miyanawin Nabil La Isa, ibang si mga kafir. Tanda sinamin tukasun nila sipunin isa supaya biya karapatan supaya di kahagarun. Di matong sila pakubusin Sam. Aya din kuri Sam. Mereka to sabi mga banda-banda ben. Si mambayang sa 2 rakaat ang pasa nga idua. Ang paniya tiyawag yung inga ni Sam. Sam, bangon ka din ang kubul. Tiyawag niya. Pagtawag na sa rundo ulin Sam, limingkod. Mereka to limingkod siya, gimuwa siya na kubul niya. Bagain Maryam, amin ina si Nabil La Isa, diya na nagbisara, in Maryam halom sing kubul, in Nabil La Isa hagwa. Bagain Sam, pag yan niya long niya, Sam, bangun ka, nagbangun in Sam na halom sing kubul. Hawak tuman pagbangun sin Sam, Faida ra'suhu wa lihyatuhu kad abyada. Law kita sin Nabil La Isa insam hawak to man nagbangon niya to. In buhok na iwan simpungot niya puti katan. Namis sa rin Nabil La Isa. Ya Sam, hindi ka to. Mahada sayid. Walam yakun pi jamanika. Nung naunulong hindi puti yan Sam. In buhok mo puti katan, damit yan imbahi mong puti katan, iban sinpungot mo puti katan, unulong na may tayan, sablaw nin hawak to sin kamatay mo ito, bukon puti. Mabaka to, aw ni sabya na may Nabil La Isa, malaikat, insam yatay, mabaka to normal, imbuk na puti, inpungot na, imbuk na itum, inpungot na itum. Bus pagkita sin Nabil La Isa ben aktual, pagbangon niya to, puti, lungbos katantan. Si Mambagin Sam. Unin bisara sin Sam, ya Isa. Lamma sami'tu nida'a. Lamma sami'tu nida'aka. Pajanantu annal qiyamah kad kamat. Pasaba ra'si wa lihyati minal hawli. Pasaba ra'si wa lihyati minal hawli. Hawak to tiyawag mo ngan ko, Sam, bangun kau. In panghati ko long na, in pangarati ko, kiamat na. Amin tawag sintuhan, pabangunon ng manusia. Dahil nasabab simbuwa ko nakalando long sin Sam. Buwa ko tawag sa derto. Sabjabay ta mga kitab-kitaban, in nakalando, in parihalan, simpakaradyan haadlaw kiamat, nakalando. Amin buga, wala pa kaya na naman sintaw diya dunya. Kana naman hawak to yan. Nakaw na yung COVID yun. Simple yung COVID. Kaya COVID gani kakausad niya. Katiling ka sindo niya miuga na midpit ka na. Nagdaawa, hula makusog, maisog, maingat ba si mga scientist, ba si mga doktor yan. Miuga katan. Nagdaawa makusog tagatitimbakan ba si mga militar. Miuga katan. Hat siya kakaw. Bialag mo sibi-sibi na. Agun di kakitan bang di teleskopon mo yan. Nabiyadin ng kiamat. Hawak tulong na isa tiyawag mingan ko, inbuga ako, in panghati ko kiamat na. Inbuga ko long na dyan, inbuga ko. In asal-asal inbuhok ko puti. Iban itom, iban sinamin amin pungot ko itom nagsarundon muti sinbuka. Na hindi ka tumasala at tawahin mo kaul, long niya muti intikod-tikod niya. Imana ito, timagan sabab simbuka na nakalando, sampay muti intikod-tikod niya. Bukod siya tikod-tikod muti. Sa amin kakibangsaw pa man ito, timagan, mayroong taong pa. Agun, amin, pangita mo sinamin patsikin ito. Iban sinamin, nung nakatuputi na sa Jakarta, sapat sintikang niya. Nung nagdimagan nakalanduin, buka muti intikod-tikod niya. Ada po na nadlaw kiamat, tumtumunta ng mga umat Islam, in pakarajaan hawak to sa lagu-lagu perkala. In manusia pag tawag sing kiamat ng bekato, amin kiamat na to, pag huyop sa kakala, in buka sin hawak to yato, wayroon bata bago din kato tanin.
Dain haumat sinapo ta Adam, panabiol Idris, panabiol Lanus, sampai mari panabi Muhammad sallam, wairun bata bago din katutaniw, malaingkan muti in buhok na ibang sin muti in buhok na ibang sin pungot niya sabab sin buka. Buka na kalando. Hangkan lang na isay ko mainu-inu, hangkan ni muti nagsarundon. Paral wala bukon ni Beni. Bukon Beni, itom siya. Ubus man na may tabiat to. Insam anak si Nabel Lanu, ang pasaya subo si Nabel Laisa. Inasubo si Nabel Laisa, in pangasubo si Isa kaniya, yasam. Mundo kamsanatin. Mundo kamsanatin antamayitun. Sam mga pinatahon na ko bakas natay. Yasubo niya minlugay ito. Fakala sam mundo arba'atu alapu sana. Aun na isa upat nga ibu tahun. Inupat nga ibu tahun pila sensori ato. Kapatan sensori. Di ba? Inambok sensori hanggang tahun. Upat nga ibu tahun na lima ba yun? Hawak to ko miyatay, biyarin pananaman mo. Amin, pagkasinyawa mo ito, biyarin pananaman mo. Law niya, halugay ko na upat nga iwutaw miyatay sa pabihaon. Sampay lang na pabihaon, lugay niya, wala pa naigin sakit si pagkasinyawa. Amin nyawa na pagwag ba? Anak sinabi ito, bariman, Sam, anak sinabi ito. Inanak ni Kanan, amot ito, naglos ko man din ka na wala miyakat. Talion na ito kuno. Kala imasubo ko isa, bang biya din in sakit sing kamatay. Amin, hawak to ko kaya anya wasi malakal mo. In kamatay ko paadlaw ini aun na upat nga ibutahon. Sa sambil pabihaon, amin sakit iban sin pit baran ko to min kaya anya wala pa na i. So insam nakabaita sa sing kamatay pasal bihu sa sinabella. Isa. Usat to ang basa may atay nagbalik. Bihat to in mu'jijat dihil sino na bala isa. Mari kita kan Maryam. Nung tatu saja kita sampol kan Maryam. In Maryam anak ki Imran. Ina sin nabala isa. Biya din yung pagkanyawa kan Maryam. Biya na sinagi kukain na yat to. In isa in nabala isa iba siniya ni limayo din halom sin daira. Biya to pa umbakato pa gitungan sinbud pagimbag yan. Mabaya sila tumag-iba at hindi sila ma-disturb. Nang kita ini, dahil na po, yari kita meri pa Manila, limag problema din. Kasi basa si mga dito, aun dito kaya hadiran ko naglugat, masjid sing Quiapo. Laong niya, sikit sing kahalan na to diyaman nila ini. Magdi kita tubig, magbayad kita ilaw. Katan, ito sing katan, mahal ka katantan. Naon dito mo kung biyakato, si Mambong, law na ako magtaksil-taksil ayaw na. Hangkan ka muna biyan, kamo'y naghinang problema baran niyo. Yato ka mo sugit na kabutang, natawi-tawi, basilan, nakapuan. Masan nang ikahalan niyo bukon polluted, aun bay niyo, di ka magbayad. Pag-uwas di ka magbayad ilaw, at ka mamigas-gas, dami ka ng tubig. Sa ininang numyari ko pa Manila, naghula di ay ni. Nausbiyaw, naglukat ka mo. Nagpawa ka mo sin problema niyo. Ikaw yung nag-create sin problema mo nakato. Ay, ikaw magbisara sin beto. Maryam, miyagoy sila pagimba. In maksud dito, mabaya sila min nakapokus pag-ibadat patuhan. Amo tin maksud. Maksud maksud. Dumadlaw ito mag-ibadat. Wayalihan. Ang wala ito matug. Iban sing kumao minum amor kinali yan. Imabot man namin mahapon ninula amin waktu nga tumasok ng pagbubuka. Na maid in isa kanina niya mga pagkato kuma pagbukaan. At tinabukon mami mga pagkato kuma mga prutas atau sayur atau unon na bembaligo tumun yan. Hawak man siya nakabalik inina na wala na. Miyatay na ipanghati na wala pa miyatay. Imabot in pagbuka tiyawag na ina magbuka na way nakasambong. Imabot in waktu magrib in waktu isa sampai imabot in waktu suwo. Dito na suwo pa nakingatan patay na hina niya.
matay na. May kapagkat to niya biyan na din na magkibal, pagkapot niya magpay na. So wala niya, wala niya kiyamatahan atau kaya sakupan in pagpatahina niya. Di mabay man na itong tanawa na bay alam sing kita bang pila adlaw, pila simana, pila bulan, pila taon. Inisang nakato di sa kontento. Mabaya sa mga asubo na ina niya. Nagmaadyo siya patuhan na ngayo, ya Allah, ya Tuhan ko, kaya nga minhal ko. Iina ko miyatay, wala ako kaya dumulan, wala ako kita. Lu bang makajari kay mo, tuwutan kaso. Inmara ko siya magbisara. Nang sinto na prove. Ngato siya pakubul. Pagkat na pakubul biyan, wala na iyan niya na bangun ko bekan samuay. Siya dia na sa nagbisara. Dia sa nagbisara. Ya subusin na bela isa inina niya yato halam sing kubul ini sa atas nakapagsambong laong sila. Sa wala sila nakapagkita eh. Nakapagsambong laong. Na, biasa namin kaya ba itakwento kanyo? Before sa yasubo, sin isa tungo sin sa kising kamata, yasubo sa ina kay paintikal. Biarin lang niya paglaton-laton sila min nyawa mo. Pagka nyawa yan, di san mutang sa ng kasasaat. Sambuton mo kasi mga malaikat. Sa padahon. Lumato sa pitong lapis na. Amin naglaton-laton nung nyawa mo ito, biarin. Ito, kumusta? Daw niya makili, khairu makil. In paglaton-laton si nyawa ko, sampai di matong mapatas, marayaw. Ayaw ko masusanak, marayaw. Nagsambong laong sila, intingog sinabelay si Bansinina, nagtatangis. Minlasayat ko, hanta si magkalyanan. Lagi miyatay siya wain anak ng doon. In isa na misara, nagtatangis ilang pangatin. Iban kaduka, kaya nga tanong may sound sinamin tingog na ito. Alam mo, damikyan sa minina si Mambumbiat tuloy sa bahay. Nagsambong laong sila. Wakay parajay, inahawak to pagbingung matupatuhan. Wakay pa masiri. Wakalat masiri khairu masir. Anak, in pagbing kumatupatuhan, sa rayaw-rayaw pagbing. Way problem. Ang kanat alam sinayat, bang kita kasuy-suyan at taon kakita ang tamiyatay. In suway tud kaptangunta, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bunnato din kami din na Tuhan, iban bunnato din kami magbalik na matupatuhan. Amuat hindi karasalita. Inya to uwat na to kasusahan. Because diyata nagbisarang baran tabay taanta, in kita din na Tuhan. Aun waktu magbalik kita kanya, hangkan bang kumapatay, aun ataw kaya matayan ko, suway ko di masusa. Sa umian ko, alhamdulillah. Ang pa ko umian, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Amo natin sa amin sarayo raw tud kaptangan. In bonus kay mo ko nakaiyan, biat ko. Hinangan ko mong tibay. Halam sin surga. Nabanglang nasabot bay, bugra to bay, palas. In bay di hadunya. Sa nasabot ito na sinadis bay. Bang aun biat nakasabot ba di man hawak to siya kamatayan anak. In nasabot ito anak to. Long sin Tuhan hamin malaikat nagkanyawa ito. Kabadtum wala da abdi sama wa samara tapwari. Ya malaikat kyawa niyo na inyawa sinipon ko yaon. Amin anak niya, nyawa sin anak niya, amin jantung sila min paglasa sin ina iban sinama. Atawa bunga biyan. Long sin Tuhan, long sin malaikat tuon ya Allah. Pamaja kala abdi. Unin nabisara si namin ipon ko, namin kiyamata na anak ko. Mga kawaan taon biyan, buhay nakabakar, saan pa nakabakar anak. Pag-uwas, sibi-sibi, pamiyati mo. Insakit ka itong biyan din, induk ka. Long niya, hawak to kiyawa niya, piyatay ni anak niya. Unin kiyabisara si namin dua magtiaw niya, hindi na iba sinama. Law si malakal maut, wakal hamidaka wastarja. Nambudji sila kay mo, iban imian sila, in kami magbalik dah patuhan. At inamo ng kaptangan, imian ko alhamdulillah, pamudji patuhan, iban sin imian ko, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nalaw sinton, pagka nakasabot biyato siya, nakakaptang, tiyawag sinton ni malaikat amin dito alam sin suruga. O kamo mga malaikat nasa na suruga, ubnu li abdi baytan fil jannah. Hinangin niyo bay, amin ipon ko nakaiyan niya, astana halam si suruga. Wasamuhu baital ham, ang panibutangin nga, nakabutang ng bakato ang mga uruban, paghan.
bulletin board na tawag. Ano ba biya pag hinamon biya kakana puti yaw. Streamer biya. Kabutang dito. Inbay ni bay sintao magsusukul patuhan iban imian siya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nalong sin Maryam anak in paglaton-laton sinyawa ko ayaw mo'y kaso sa marayaw. Damikyan in pagbing sinyawa ko to jumatuputan damikyan marayaw. Last piya nga suwo niya ikatu ya umma kaipal kudumi ila rabbik. Amin pagdatong mo tuhan, susuya ko kuno baita ako kuno. Amin pagdatong mo patuhan. Sabihin kita ini bang kita mapatay na, especially bar iman, bang inkog tamabaya magbaki bang sinton hangpo, intuhan hangibo. Hangkanim bar iman, amin bimbang halas minute imbimbang nakatan malawa ito. Sabay in kita na labi maraw din sa mimbang kastay kurag niya. Kabayan na't pagkita na ben sa sinamin biya amin karayawan alam sinsuro amin tagama kaya tagama sintuang kana tung ba sinibadat niya to kabayan na sa lumig na siya mugtinan niya niya. So imaksud dito bang kita mapatay na waktu pagbakta iban sin Tuhan. Waktu pagbakyan magbak kita individual hambuk-hambuk iban sin Tuhan tarabul alamin. Kana to dua Hindu sin Nabi wa khaira ayyami yawma alqaka. Ya Allah papanjariha in sarayaw-rayaw adlaw amin adlaw tiaga mamuka ko dia dunya amuna in adlaw pagbakta bang kita mapatay ni mana dito. Nalam sinabi lay sa ina hawak to ko di matong patuan gadin sisuya ko. Long sinabi lay isa walam makaddamtu ila rabbik pawajadtuhu radiyan anni kay rakadban. Anak, hawak to ako nagbing matupat namin nagbak na kami personal. Kung bakato, siya iba sinako nagkita na tudyan. Biagbak kuin Tuhan Rabbul Alamin wala sa yamahan kako. Nagkaridaan siya kako sa wala sa yamahan. Amunat suway anguton simbi kato muslim. Amin dumatong matuk kita kanya sa in Allah Subhanahu wa taala wala yamahan kato. Nagbak kita inton halom ko iban kuek sa may na itong kita ipon niya miyaga ta kabayaan niya. Hindi pada. Na last pangasusin na bala isa ikaupat. Ini kaupat pangasuon na ya umma kayfa wajadti miraratal maut. Amin kawaan man nyawa mo to, unin dia parasahan mo, unin ka na naman mo. Ay sambag sinina, ya Isa, walladhi ba'asani bil haqqi nabiyan. Walladhi ba'asaka bil haqqi nabiyan, ma jahabat miraratul mauti min halki, wa haibatu malakul mauti baina aini. Long niya hawak to sing kamatay ko to wala beta amin pagkon nila pagbisan wala beta bang pila adlaw lima bay pila semana pila bulan long ni anak kini kay beta sa kay mo ha adlaw ini umbya kato amin waktu kakasin nyawa ko yato si malakul mo sampay long niya pa adlaw ini amin sakit to wala pa nai amin sakit wala pa nai iban long na imalakul maut indagbus niya wala pa nai. Maryam umbul dua babae halos sa surga. Superstar babae. Number 1 si Fatimatul Zahra. Umbul dua hi Maryam. Inumbul tu hi Aisha asawa si Firaun. Amok baita ini kaupat amunin Khadijah bintu Khuwailid. Amin first lady atau panagnan asawa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nataliw na to kuno. Umbul dua babae alam sin surga sabiat pen parasahan niya. In kiyabay ta na kananak niya, anak, in paglaton-laton sinyawa ko harap matupataas biyan, 5 bay hapitong lapis langit, iwan sinut niya, marayaw. Damikyan in pagbing kumatupatuhan, damikyan marayaw. In pagdatong kumatukan in pagbak na mo, damikyan marayaw. Sabab kipyagbak ko in Tuhan, radian anni kay ragadban, nagkaridaan ka ko, wala siya yamahan. Sa impag nga sinyawa ka ako si malakal mo. Paadlaw ini,
den haan daw sin kamatay ko. Sapahan ko hangan sin Tuhan amin nagpara kay mo nabi. Siyapahan sin pat sin Tuhan sin Maryam. Walladhi ba'asani bil haqqi nabiyan wallahi alladhi ba'asani. Sapahan ko hangan sin Tuhan amin nagpara kay mo nabi mari paginlupaan naginang kay mo nabi. Sampilong na paadlaw ini wala pa nai amin limpa iban sin sakit sin pagka sinyawa ko. Damikian indag bus si malakamot kita kung indag ka sinyawa ko to inbuwa kiban sinanggaw ko yan wala pa nai dinamata ko. Kaliyon na to kanang mga magsadaan. Sa inumat si Nabi Muhammad bihato na to. Way pagbidaan ti man sila. Sa pagbidaan si inumat si Nabi Muhammad ipakita katutan yung kakuyagan before kita nyo mapatay. Nasabot halam sin Quran. Halas minute sin kabuhi sin tao. Amin di na inyawan hagunggungan amin hiigda ko man. Tumangat kon waktu. Long sin to halam sin Quran. Kaya lupan ko yung sura. Pakasap na ang kagita aga. Pabasaru kalyaw mahadid. Hawak to ko na dyan amin last minute na ito. Dumatong mo kay malaikat. Long sin hadis. In malaikat at pinlagbo niya, dumagpak insiki niya Maria, pitong lapis do pababa, sumantok ino niya pataas, pitong lapis lagi pataas. Sa aun siya unong indampal pa to, unong mga tos siyulagan sin pikpik niya, damikyan indampal palawabiyat to resab. Yaun do ning katan kolor, warna katan, bang mukita biya mahilan to. Usin hinang si malaikat, yaun duara, ang katun nin ilok na dampal pa to, iban ang katun nin ilok na dampal, palaw halas minute. Bang tao mangi, especially kapit, ang katun niya inilok ng palpalawa. Yat to satellite na kabutan. Kakitaan niya in tampat na lumang surwa. Kakitaan niya in katan ginis pabarapa amin paniniksa. Halom si surwa kan, halom si naka kan niya. Kakitaan niya. Bang siya, tabiat ka kafir atawakan muslim sa baldusa siya. Sumagawa, bang inmiya tayong tao bariman inang katun niya amin pikpik na dampal, patko yat turito in satellite patasin surwa. Iban singkatan ginis pabarapa karayawan nikmat. Amin kaya kang masintan surwa damikyan yat turito kakitaan niya. Ipakita yat to kaniya. Napuas din dito tahon kita pakita pa. Bang kita alam sing kubul na. Ipakita kay mo 2 times a day. May natiwan si mahapon in surga mo. Hadis sa tin na may ta. Kakitaan sin tao